Tatay, masakit sa'yo. Oo. Yan po. Ayan, kuya. Yan. Yan. Yan, kuya. Yan siya. Sakit, di ba? Oo. Yun talaga. Ayan. Dalawang gilid. Yan, especially yan dyan. Oh. Ayan. Pero yun naman dyan talaga, te. Hindi sa Ano yun, kabila. kuya? Na ano to, yung pinababayaan nyo pagka masakit, tapos pinababayaan nyo, kaya na-stop na na-stop. Ah. Kasi okay naman yung uric ko. Hindi, kapag walang, hindi man ano, dito yung sa pinakagilid mo, sa Oo. gilid. Yun. Sakit. Oo. Ito po. Yun. Sakit. Oo. Yun. Yun. Mm. Sakit eh. Oo. Yun. Ayun. Ah, yan, kuya. Yan, yan. Yan. Yan sa aray ko. Yan. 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 Sakit. Oo. Yan. Ito pa. Yan. Yun. Oh. Sarap. Mm. Kasi tumugan siya. Sige nga, tayo pa. Sige pa, tayo. Uso ka dito. Yan. Yan, relax yan. Oh. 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 Ah. Masakit to ha, relax mo. Sakit. Sakit, di ba? Oh. Oh, yun. Sarap. Oof. Nanig mo? Oh, grabe. Lakas, di ba? Sakas ng tunog nun ah. Okay, makasabihin mo, totoo pala talaga yung nasa video. Totoo talaga, as in, grabe. Babalik ako ulit dito sa ano. Naka-leave na ako ng July 1 eh. Kasi minsan, di ba, yung mga video baka mala, di ba? Ito, tested improvement, grabe. Nakita mo naman sila pagtapos, di ba? Oo. Gumagaling agad.
Sige, te. Ako ka. Yung tunog niya, grabe. Sarap, As di ba? in. Oo. Sige, te. Sit up ka. Hala, kuya, ba't ganun? Sige pa, te. Ibaba mo Grabe pa. si kuya, oh. Sige pa, ibaba mo pa. Hindi Yan. kaya na. Kaya mo na i-sit up, di ba? Oo. Kanina hanggang... Ganun ganyan lang ka siya kasi masakit siya hindi. Oh, ala, pwede na. Sit up ka na lagi, te. I-ano mo na para siya... Para siya maano. Normal na ulit siya. Normal siya. Sit up mo pa. Sige, sagad mo lagi yung sit up mo, te. Yan, ganyan. Ayan, hindi, okay na siya, oh. Oh, di ba? Kasi pag gano'n, pag nagsiset up ako dati ko, gano'n. Pag nagganyan ako, sabi ko na ulit, aray ko, hindi na kaya. Oh, yan, Oh, ngayon. ngayon hindi, oh. Hmm. Eh, mahilig pa naman ako mag-exercise, oh. Hmm. Hala, thank you. Pero yung pawis ko, naka-easy to, ha, pero Ano na, te? thank you. Okay ka na? Satisfied, yes. Ano na ito, oh. Okay yung tapilok mo Yeah, rin. okay Double kill, ah. Double kill yung left side ko, ha. Hmm. Ang sarap. Uy, balik ka, punta kayo dito. Kay Busilot. Recommend kita talaga, asing grabe. Ang sarap talaga.